Ito yung loob niya. Ang laki. Tapos, Hindi mo makukuha yung hindi nakasusi. ayan, ang battery niya, ganyan kalaki. Sukat din sa paa. Ayan o. Laki. Mabigat. Ilang kilo to? Wow! Mga 5 kilo? O 10 pa siguro eh, no? Bigat ah. So yun yung papabigat dyan. Sige nga, balik mo nga. Ayan o, gano'n kalaki. Babalik ni kuya doon. Oh, laki oh. So, saan gawa yung battery? China na rin yan. Yes, sir. Lithium yan. Lithium. Oh. Yung warranty yun. Gano'ng katagal ulit ang battery? Ang warranty, 3 to 4 years. Pero lalagpas pa yan doon kasi warranty ngayon eh. Ingat ka sa gamit. Oo. Yung ano, paano ka mag-charge? 9 to 10. Estimating. 9 to 10 years ang itatagal ng battery. Magkano mo naman kung battery lang? Kung halimbawa, nagka-problema ng battery mo after 10 years, bibili ka, magkano na? Wala pa. 88 ko. Nasa 88,000? Pero 10 taon naman eh, no? Ako ano lang. Oo nga. Gano'n katagal i-charge yan? Ito sir. Oo. 5 to 6. 5 to 6 hours? Mabilis na rin yan, ha? So, ganyan kalaking battery. Okay, ito, Cafe Racer ang datingan niya. Classic siya. Monoshock na rin yung likod. Tapos, dual disc, no? Pero hindi pa ABS, no? Hindi pa siya ABS. Hindi pa ABS. Tapos, ito, naka-push button nga. Ayun, oh. Galing ng tunog, ah. May welcome sound siya pag binubuksan. Galing. Meron siyang sensor pag madilim, iilaw. Ayun, para tipidin sa, sa battery. Galing. So, ito, ano to? Ito wala po. Parang kill switch siguro to, para sa motor kill switch. Ito, mode 1, 2, 3, kung gano'ng kabilis. Ito, busik, ano to? 2 part. Kung halimbawa di ka na mag-aan. Kasi pag naka-stand siya. Oo. Same yun. Pag naka-stand, Hindi siya mag-ano. Hindi- Kahit i-throttle mo siya. Hmm. Kahit i-throttle. pag nakababa yung stand. Okay. So, ano yung pula na yun? Pag gusto mo, naka-ready na sir. Lalabas yung ready. Under na yan. Oo. Then, pwede mong pidutin dito kung halimbawa kakausapin ka. Oo, para sigurado, para safe. Ayun ang kill switch pala. Ito, wala. Ayan, ito ilaw eh. High-low. Sige nga, yun, baka naman ilaw O yun. ano to ma'am yun? Ito ilaw, ano to? Ano dito is spare nyo lang yun. Spare, wala pa. So, kung extra ilaw siguro, no? Accessory. Spare lang. Tapos ito, Light na yung low. low tsaka high. Tapos, signal light. Tapos, busina. Super so, ang ganda nga. Kaya pagdaan ko dito kanina, napatingin ako. Ang ganda eh. Kasi nga ito, Cafe Racer. So, meron siyang, ayan, DRL. Tapos ito yung low. Pag hinay, yung baba. Yung kasabay. Tapos, inverted na rin yung fork niya. Ang size ng gulong, 17, no? Malabo na yung mata ko. 90-80 po. 90-80. Rim 17. Dito sa likuran naman, 120-70 po. 120-70. Rim 17. Ay, nakamags na siya, harap likod. Tapos may tire hugger siya mula dito hanggang likod, dire-diretso yung tire hugger. Kaya hindi madudumihan yung ilalim. Sa likod yan niya, ayun tail light. Tapos LED, pati yung signal light. Tapos ang drive niya, belt. Ayan. Belt driven.
starter. Tapos ito yung remote niya. Nakalagay lock, unlock. Ayun o. Galing nga. So ito yung lock. Ayun, nagbabay. Pag in-open, tumunog ulit. Tapos meron nakatatak dito. Ano to, color? Ito, ang kulay nito matte black. Ito green. Tapos silver. Ano pinagkaiba ng TC tsaka TC Max? Hub type and yun, belt type. Okay. So ayan no, yung TC raw. Ayan, hub. Oh, so nandiyan yung motor niya sa loob niyan no. Kaya merong wire dito eh. So yung TC Max naman, andito yung motor sa loob nito. Kaya belt driven. Magkano diferensya? Ito dito, magkano to? Magkano to? 25 to 25. 225,000. Ito 170, mas mura. Ito, 80 to 85. 80 to 85. Ito ng 110 to 110 to 115. 115. Ayos ah. Tapos hindi mo kailangan parehistro. May ORCR. Ito magpa-pass. May ORCR. Lahat. Napaparehistro pala? Yes. Ayun guys, electric motor na napaparehistro. Pati pala mukha nito iba. May pahaba. Ano bang mayroong bilog? KTM 5. Oo, KTM dating. Ito. Oo nga, parang KTM oh. Ito pala yun. Oo nga, parang KTM. Galing. Ito naman, parang scooter type siya. Pareho nito, no? pang pulis na, no? Good, eh. Pero nabibili ganyan na, eh, no? Naka-setup na. So, ito. Scooter type. So, pinakamaliit. Mas maliit pa dun. Parang bisikleta rin lang. Pero ito, ang kit nito, para siyang Ducati. Ito pinailaw. Yan. Yun o. Laki ng lens ng taillight. Kasama na itong ano, no? Itong top box. Napapanahon itong mga to. Ito. Pinakamalaki ang battery. 180 km sa ibang range, no? Ayan. So, ang brand ay V-Moto. Ayan. Andito lang yan sa may tabi ng MOA. So, bago sa paningin, guys. At nakatawa, pwede nire-rehistro. Nire-rehistro para talaga. Yung pagpipilian, no?
screen nga natin, ayun. Parang gauge ng NK400. Come on. Yun, the remote. Pero ayan na, battery na yan, no? Charger. Charger, ako. Mga gamit mo. Dalawa, laki. Laki na rin pang kotse, ah. Ayun. Ito, may USB port siya. Ayun. Open na daw. Open mo. Oo. Ah, okay. Pwede Ito nga. dito. Oo. Oo nga, no? Ganun, ah. Dito. Pag humina na yung ano, no? Battery ng remote. Pwedeng manual. Galing. High-tech. Dalawa rin, no? Ang battery. 180 kilometers ang range. Ayos, ah. Parang balikan. Hindi, one way. Nevesia. Wala dito. So, ito, mode 1. Ang range niya 268. Pag full charge yung battery, ito yung dalawang battery. Ito mas mabilis na, 172, 171. Mode 2. Mode 3, 133 kilometers. So, babagalan mo lang, 267. Kaya lang, mode 1, gano'ng kabilis yun? 52. Ah, 50-40, ito naman. May mode 2, 74. Pwede na rin. Pero mabilis na. Yan ang 109. Sa mode 3, turbo. Reverse. Siyempre mabagal lang. So ayan, motor merong atras.